Pero masarap. Kung i-rate ko siya na hello guys! Welcome to my channel, and today's video, gagawa ako ng taste test ng Nestea Milk Tea, ang Winter Melon and Hokkaido. So itong milk tea na to is mabibili mo siya sa 7-Eleven store kasi dun lang daw meron ito, pero may nakita ako sa Mercury Drug na ganito. Kaya yun, meron sa Mercury Drug. Pero hindi ko alam, baka hindi lahat ng Mercury Drug meron. Din kasi sa amin, din sa bayan namin, meron Mercury Drug doon. So, ayun. Nagdidilim. Doon. Sunday. Binili ko siya ng 13 pesos lang. As in, 13 pesos lang. Kaya yun. So, ayun na nga guys, magsimula na tayo. Feeling ko, unahin ko ito kasi ako talaga, uminom ako ng milk tea, and itong winter melon na to, yung winter melon na flavor ng milk tea is one of my favorite talaga. Kasi, fan kasi ako ng milk tea. Tapos minsan pagkapunta kami sa mall, ganan. Pagpunta kami sa mall, ito lagi yung pupunta pa ako sa mga milk tea store. Sa mga tea store, gano'n, para lang itong winter melon kasi talaga favorite ko, winter melon and Hokkaido. At ito, kaya ito unahin ko kasi gusto ko siya matikman, kasi titikman ko kung kaparehas ba siya ng lasa ng original na, hindi naman sa original, yung nabibili mo sa milk tea store, kung parehas ba sila ng lasa or iba, gano'n. Tapos i-rate ko din to, rate ko rin yung dalawang flavor, kung ano, gano'n. Ito na nga, ano ko na tong winter melon milk tea na, ang tawag dito na, nalagay ko na sa tubig. Nakalagay nga pala dito is 250 ml pag cold serving. 50 ml. Hindi ka naman kung ano po ilang ml to. Basta yun. Ito nga palang lalagyan ko is, napanalunan ko lang siya sa, ano ba? Napanalunan ko lang siya sa sa raffle at at Sun pa siya. Sun pa siya. Yun. So, yun. Ito, di ko pwede tikman at ano pa, didilim! So, yun. Excited na ako yun. Ay, oh my gosh! So, ayun nga. Sada na ako naman kasi amoy pa lang. Sarap na. Sarap talaga ng amoy niya. So, ayun. Tikman natin siya. Ang sarap. Ano ba? Ano ko dito? Sarap. Shit. Ang sarap nga guys, alam niyo yung feeling na hindi naman siya ganun kalasa talaga ng mga binibili sa milk tea store na winter melon. Kasi syempre, mag-expect ka ba ng kalasan niya, isa halagang 13 pesos ganun. Eh magkano mga binibili mo sa ganun, mga 100, ganun, 100 pesos, 75, ganun. Isa halagang 13 pesos, mag-expect ka ng ganun kalasa. Pero masarap. As in, sobrang sarap. Kung i-rate ko siya ng hanggang 10, i-rate ko siya ng siguro 8, 7.5 to 8. Basta yun, 8, feeling ko 8. 8 out of 10. Kasi yun nga, masarap siya, malasa. Pero hindi pa rin siya ganun lasa ng mga
mga inumin sa milk tea shop, milk tea store, ganun. Tama ba? Basta yun, maalala. So, yun nga. 8. Okay, then proceed naman tayo dun sa what do you call this? Sa Hokkaido style. Sabi nila napaka-milk tea, napaka-milk ano daw? Napakamalasang gatas daw nito. Sabi nila. Pero titikman natin. Hindi pa ako nakatikim ng Hokkaido style ng milk tea kahit ever since. So ito, pero iba yung kulay niya, no? Yung kulay niya napaka-dark. Basta napaka-dark ng kulay niya. Hindi siya ganun, basta iba yung kulay niya kasi karaniwang nabibili ka ng dito sa sa winter melon style is maliit yung kulay niya. Tapos yung lasa pa niya para siyang may pearl pagka iniinom mo. Tapos may aftertaste na siya. Ito, yun, mas masarap siya kung may pearl. Yun. Masarap. So yun nga guys. Proceed na tayo dun sa next milk tea style plate. Next. Proceed na tayo dito sa ito guys nahalo ko na yung itong Hokkaido style na milk tea dito sa aking lalagyan. Naghalo ko na siya. Ito ba? So yun. Hindi pa ako nakakainom ng Hokkaido style na milk tea. Hindi ko pa siya nag-tikman, hindi ko pa siya nalalasahan. First time ko siya malalasahan dito sa Nestea talaga, Nestea milk tea talaga. Tapos yung powder niya para siyang powder ng Nestea. Yun, para siyang iced tea. Tapos yung kulay niya mas light, mas dark siya. Mas dark pala siya. Ayun. Yan. Mas dark siya dito mas dark siya doon sa nauna, sa winter melon. Tapos yun. I-rate ko din pala siya sa 10. I-rate ko siya mamaya. Out of 10 yan. So yun nga, tikman na natin siya. Shit. Guys. Hindi ko gusto itong lasa nito. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko siya gusto. Lasa siyang gatas. As in, lasa siya. Basta yung lasa siyang sobra siya sa gatas. Parang gano'n. Ang tamis-tamis siya. Tapos yung after, for me lang ha. Yung may aftertaste siya na hindi ko gusto. Kasi ayoko ng sobrang magatas sa milk tea. Ito lasang gatas or hindi ko talaga gusto yung lasa niya. At sa akin, i-rate ko siya ng 1 to 10. I-rate ko siya ng 6. Kasi hindi para siyang hindi ko gusto yung lasa niya. Tapos yung aftertaste talaga niya hindi ko gusto. Tapos yung compare mo dun sa una na milk tea dun sa winter melon, mas masarap talaga yung winter melon. Kaya kung ako sa inyo guys, kung bibili kayo ng Nestea milk tea, ang bili yung flavor is yung winter melon kasi mas masarap siya dito. As in, mas masarap siya. Dito na magtatapos ang video na to. Yun, thank you guys for watching this video. Tapos, please subscribe my channel and click the big thumbs up. Tapos,
So, kung gusto nyo ma-update sa mga vlog ko, sa mga videos ko, click nyo lang yung parang bell dito. Ito yung bell. Yung parang gantong bell. Click nyo lang yan para mag-notify sa inyo kung may new videos na ako. Tapos, ayun. Yun nga. Kung bibili kayo sa dalawang to, ang bilhin nyo is itong winter melon. Mas masarap siya. So, ayun. Thanks for watching again. Bye!